option is the replacement of Google Maps, no? This one. Okay, Petal Maps. So Petal Maps is the best option. Look at this. You can download offline, manage like that, update all. So then you can search nyo lang yun, no? Petal Maps. Yan, okay. Pwede nyo i-download yan. Okay. Google Play. Yan. Pwede nyo i-download. Okay, yan. Download nyo lang yung Petal Maps. No? Yan, okay. The best app or the best replacement of Google Maps. Then kung ang gamit nyo Huawei, so punta lang kayo sa App Gallery and then search nyo lang Petal Maps. Yan. Petal Maps, the best yan. Okay, ano meron sa Petal Maps? Yan. Maganda. Pwede nyo i-download yan. Yes. Compatible yan. Yan, maganda intersection. A new way to explore the world. Yan. Virtual navigation, explore your road, option in advance. Maganda itong gamit ka, voice search. Ito yung pinakamaganda wala sa Google Maps, no? Lane guidance. So mag-curve ka lang. Yan. Napakaganda. I-ano niya talaga yung pag-curve mo na, may pa-curve pala dito na. Download mo yung wifi or yung gamit mo yung data. Share, no? Napakaganda. Ito yung napakaganda dito sa Petal Maps. May highlight mo. Lane guidance. To navigate complex intersections with ease. Diba? Voice search. So, napakaganda navigate. May marami siyang option na papuntahan mo. Yan. Yan guys. Download na guys. Download mo isang Huawei or sa Google Maps. So, yung Google Maps ngayon is sira. So, sa mga iPhone, search nyo sa iPhone, no? Sa, ano nyo? Search nyo lang sa iPhone Petal Maps. Yan. Download nyo na sa App Store Petal Maps. Compatible to all version. iPad. Designed for iPhone. Okay, hindi po siya pwede sa iPad. So, pwede nyo siyang i-download. Try nyo lang. Ayan. Napakaganda. Ito talaga ang software ng Huawei. Kalaban ng mga lahat. Alright. So guys, download na. So what inside of Petal Maps? Okay. I show you about Petal Maps. So, ang Petal Maps seems like Google Maps. There is satellite.
and then terrain, okay, and default. So mayroon ding traffic, 3D, so COVID info, so makikita mo lahat yan, no? Philippines, kung ilan yung mga COVID info dito, new case, and then video, so lahat ng nag-send ng mga video, trending videos, and fight kompleto, kailan webcam, yan lahat may mga videos, and then fire, kung saan yung may mga sunog around the globe, yan, like that, wildfire. Okay, Amazon, may sunog sa Amazon. Tingnan natin sa Pinas, Indonesia, and then saan ulit? Yan ang Pilipinas.com. Ayan, walang sunog ngayon sa Pilipinas. Perfect. Okay. Indonesia, may sunog sa Indonesia. Santa. Okay, yan, no? Then weather, okay. So ito, makikita natin ang weather sa Ilocos Norte, sa Pilipinas, feels like 77. Ayan. Okay, satellite, video, fire. For example, magta-travel tayo sa Pilipinas from Philippines direction. No, wala, no? Hindi pwede. Hindi gaya ng Google, pwede. So dito hindi pwede. So like example, travel tayo from Philippines, direction to Cagayan. Location. From Manila to Calamba. Pwede ba? Hindi. Diba yan? Pa-place ko lang pala. Okay. From Bangkok. Bangkok. Sample lang to, ha. Ayan. Maganda to gagamitin. Accurate din, no? Ayan, makikita mo lahat. May mga bridge, overpass, then makikita mo lahat. Saka pwede mo rin started cycling navigation. Diba? Murag true. Then ito makikita mo. Okay. Yan. Magandang gamitin ang Petal Maps. And then sending lang ng Google, may mga attraction, makita mo kung saan tayo punta, direction, yan, ito yung mga tindahan ko. Okay, contribution 4, contribution points, marami na rin, chart. Okay, so pwede mong i-download yung maps or data or over wifi. So ano ka lang, no, pwede mong i-download yan, Singapore, lahat.
So gamit na kayo guys, download na kayo ng Petal Maps. So pwede ko itong i-share, no? Share Petal Maps. I-share ko yan. So kung Huawei mobile ka, pwede nyo i-upgrade lang or download nyo na lang sa Play Store or sa website. Yan, maganda to. Satellite. Location. Yan. You can download this. And di lang kagaya ng Google na pwede siyang parang Earth. Kaya dito flat Earth. O ayan, yung mga flat earther, pwede nyo na itong basihan dahil walang ano, no? Ayan. Magandang gamitin, pang replace sa Google Maps. Ayan. Same din naman, saka magandang try nyo guys. Accurate din siya gagamitin, maganda. Nagamit ko na ito ilang beses. So ngayon, trending ngayon, hindi gumagana yung mga apps ng Google Maps. So try nyo itong Petal Maps. Is napakaganda. So ito yung website ng Petal Maps. So pwede kang ma-issue ka, pwede mo rin siyang i-feedback kumbaga, no? So website ng Petal Maps, download nyo lang. Pwede nyo i-download yan. Meron ding voice pack. Saan ka yung Tagalog? Philippine. Meron bang Philippine? PQRST Tagalog. Pinoy. Wala. Walang Pinoy. Pitoy, wala. Walang Pinoy. So, mahilig talaga sa English. Ayan. Walang Pinoy. Tagalog. T. Wala. Pinoy. Isot. Philippine. Wala din. Walang voice pack. Ano ba yun? Female o male? Download na kayo guys. Diba? Yan lang. Download lang kayo sa Play Store or yan lang yung logo na yan. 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 Petal Maps. Download nyo lang yan. No? Okay. Bukan natin ng voice over. Alright. So, diba? Napakaganda. Train. Wala namang train dito. Not available. By car. Alright. By walk. Sabi niya, so far away, try another method. Yung Google Map pwede rin maglakad. My goodness. Bicycle. So pwede 14 hours lang papuntang Bangkok. 14 hours. Fast time. Ito lang kayo. Yan. So meron din. Maganda. Saka pag mag-curve ka, napakaganda ito gagamitin. Hindi kagaya ng Google Maps, mawawala ka. Ito, sureball. Ano? Yan. Pwede kang may pagkainan, may bus pag nagugutom, reminder. Isa-suggest siya ng mga papuntahan. Hindi naman sa pero mas maganda ito gagamitin ngayon. So download na kayo nito guys, no? Magandang gamitin to. Petal Maps. Okay? So, yan.
pwede nyo gagamitin. Meron na akong badge. Alright. Okay. So you can download. So ma-add mo rin yung mga favorite. Want to go. Napuntahan ko na rin yung Trat. Yes. Yan. Puntahan mo na yan. Then okay. Satellite. Terrain. Default. 3D. Yan. Makikita nyo lahat kung anong meron. Okay. Download na. Hindi pa naka-download dahil sira ngayon ang Google Maps. Okay, you can try this Petal Maps. Oh yeah.